Isa pa. Yan. Uy. Sabi ko na nga ba. Pag mga ganyan. Paghatak na ganyan mga toy. Sus. Yan ang mga gusto kong hatak mga toy. Diyan, grabe. Kababaw lang yan mga toy. Tingnan nyo lang. Yan isang dangkal ano lang. Yan. Yan na naman. Uy, ganda. Ay, umalis na yung ano. Uy, ganda mga toy. Uy, kunin natin. Baka makawala. Ay, naku. Sana makawala. Come on, yun. Uy. Ay, salamat. Dumadawi na. Mga to. Nagat ko naman. Huli na naman. Huli nga mga to. Huli. Yun kala ko wala. Mga to. Huli na naman. Uy, grabe Uy, laki. Teka lang. Ayun. Di baling magsarabud basta dakula. Mga toy, good morning. Yan, tara mga toy. At samahan niyo po ulit ako na maghahanap ng fishing spot dito ulit sa may Taytay. Yan, nasa loob ulit yan ng mga toy ng RMDP. Tapos ang ginawa ko mga toy, yan kumuha ko ng dalawang styro mga toy, tapos pinagpatong ko. Yan, tapos tayo pupunta mga toy, para meron lang akong lagayan ng ng mga gamit ko. Pag wala dyan, ikot tayo, doon tayo pupunta sa may dulo ng fishing spot ko doon ako makatay nakakaarami doon sa may na yun sa may ginagawang bahay na yun. Ang pukol ko punta rito, so bumabaw na mga toy, kaya ngayon dito naman ako sa kabila. So yun, shoutout nga pala kay kasi Philip Robles at kay Mark, andun mga toy, nagdadalag sila So yun, tara, yan ang fishing spot natin dito mga toy. Padalas tayo rito mga toy, kasi dito lang yung magandang fishing spot sa ngayon. Mababaw na kasi mga tubig. At siyempre nga pala, nagpapasalamat tayo sa lahat ng silent viewers, mga solid supporters, mga dating sumubaybay sa fishing adventures natin doon sa spot na yun mga toy. Grabe yung spot natin dyan mga toy. Yun, tara, patungan lang ng mga toy, ng gamit ko para lang hindi lang mabasa Tapos darating nga pala si Kabiwas mga toy, sana dumating nga para meron tayong fishing banding dito Sabi ko magdala siya ng extra na damit nakapang na mga toy, pang basaan na to. Ayan, tara mga toy. Grabe lalim din pala. Tatry lang natin dito mga toy, baka sakaling abutin yan. Pag hanggang dibdib mga toy, mahirap yan. So siguro hanggang dito lang tayo Adoy, lalim pala Ay, grabe. Kapal ng burak mga toy. Adoy. Double purpose tumati pag bigla tayong lumubog. Meron tayong pagkakapitan. Grabe. Daming lamok mga toy. Ang lalaki. Grabe, ang daming lamok. Huwag naman sana tayo madinggi Ayan, sit up na ako mga toy. Tatry natin dito. Pag wala, doon tayo sa dulo. Sana meron dito dalawang hook yung natin, tapos yung floater na mabigat para maagis natin na malayo. Try lang muna natin ito mga toy. Yun, try muna natin dyan mga toy. Susubukan ko rin magpo-floater dito mga toy sa banda rito. Floater na sensitive. Try natin itong isang dangkal na sit up. Taw-taw gagamitin natin. Ayan na mga toy, kinakagat na. Ala,
Ay, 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 ganda mga toy, kinakagat na. Oh, huli mga toy, huli. Unang, ay, ay, original mga toy. Yan ang sinasabi ko mga toy. Oh, first cut sa tayo agad. Yan oh, ayos. Asan na si Kabiwas? Ay, thank you Lord, ganda ng size. Oh, mga toy, magpo 4 fingers na. Wala. Ay, medyo mababaw dito. Ayos, thank you Lord. Success yung ating paglusong. Ayun. Ay, thank you Lord. Kakatapon lang. Ay, thank you Lord. Dandan yung floater natin mga toy. Di natin mamaya siguro usod tayo dyan pagka nagka-harvestan na. Yan, try natin ulit mga toy sa doon naman. Grabe. Hintayin natin itakbo mga toy. Ayan, grabe, tinatakbo na. Ang bilis ng kagat. Oh, huli na naman. Malaki. Ito, malaki to mga toy. Grabe. Ang lalakas nila mga toy. Oh, good size na to. Oh. Grabe, pwede na yan mga toy. Oh. Gaganda ng size mga toy. Sarap pa naman ng isda rito. Grabe kang aga-aga. Susunod na araw mga toy, doon tayo sa may pinakamalalim. Kailangan talaga dito mga toy, diskarte talaga. Yan yung pain natin. Tibulats lang na malambot. Naku, ayaw magtrabaho yung taw-taw natin. Mukhang mababawad sa gilid. Andoon yung grabe. Mga toy, sitapan natin malayo mga toy. Yan huli na naman. Ay, maganda. Sisitapan ko sana yung mahabang taw-taw ko mga toy. Ang ganda ang bigat. Grabe ang bigat. Ay, grabe. Dalawa. Kaya pala. Ay, sus, Ginoo. Dalawa kasi pala mga toy. Kaya pala ang bigat. Yan yun. Uy, maliit yung isa. Ay, thank you Lord. Grabe. Napakabilis talaga natin sa mga spot. Ay, kailangan lang talaga maging masipag kayo mga toy. Ito, pakawala natin to. Masipag lang kayo mag-anap ng spot yan. May tubig naman yan mga toy. Yan kasi Philip, wag na kayo magdalag. Manoy Bek. Asan na isa ko dyan? Naku, kinakagat na yung isang taw-taw ko. Yung hook pala. Magtiis tayong nakalusong. Ganda sana pala kung nakasit up ng pamalayuan na grabe. Yan na naman mga toy. Naku, mag-iisa na lang sana. Yan na naman. Naku, mag-iisa na lang siguro ko mga toy. Napamiwas. Ganda na naman. Sus, Ginoo. Tingnan nyo yung mga toy. 4 fingers. Ang tagal ng Kabiwas. Ay. Pinagandaan ko na tong spot dito mga toy. Naka-cycling lang tayo. Grabe Ay, salamat po Lord. Kaya mga toy, thank you sa inyo mga toy. Kachay Benedict Santa Ana. Yun, shoutout pala tayo mamaya mga toy. Meron tayong papasalamatan si Manoy. Ayan. Unti-unti na natin mga toy. Paabandi tayo para di siya masyadong mahalata na umaabandi tayo pag ganun. 3 pamiwas gagamitin natin mga toy. Ito yung pinakamahaba kong taw-taw mga toy. Dito natin. Yan. Yun. Ayun, tumayo mga toy. Isang dangkal lalim. Ayan, pwede na yan. Yan, pinakagat ng isa. Lika. Ay. Di inabot mo rin. Ganda ng lubog. Grabe. Ganda ng lubog. Yan mga toy, sit up lang Yan
mula dyan sa ano mga tay, sa floater, isa't kalating dangkal lang. Yan, dyan natin to. Yan. Yan, nakapaikutan ko na mga tay. Isa dyan, isa dito, isang ano, isang pamalakasan nating di motor. Yan, shoutout nga pala kay Katsoy Benedict Santana mga katoy. Yan na naman Katsoy, oh, kinakagat na naman Katsoy. Yan na Katsoy, oh. Yan na Katsoy, yan na naman. Malaki na naman Katsoy. Grabe talaga, lapad Katsoy. Oh. Yan, oh. Masiram ini nunoy. Grabe, ay ganda ng size nuno. Ay, yung isa kinakagat din. Ay, binitawan, oh. Ano na ang tawag, sige sa uga-uga mo na, oh. Grabe ang taba, oh. Riba. Saan pa kayo? Dito lang yan natin sa Taytay. Dinala ko lahat ng pamiwas ko natin. May pandalag din ako dyan. Ayan, pamalakasan na to. Dito natin ilalagay. Wala nang kain-kain to. Dito natin mga tayo. Tayo. Yan. Galing. Shoutout nga pala kay Saidi Libantino. Yan kasi yung fishing spot natin, Pwede Pin Padilla, yung Miguel of shoutout. Kuya Francisco Ronado, sa Anglers Members, Happy Fishing, yan, Insi Anglers, yung Marikina Anglers, Pinoy Anglers, Marikina Anglers, yung Metro Manila Anglers, Carlaqueño Anglers, yun, maraming salamat sa inyo mga toy. Sa lahat ng anglers ng Bicolano Anglers, yun, Miguel shoutout sa lahat ng Bicolanong. So thank you sa inyo mga toy. So yun lang mga toy. Balik tayo ulit mga toy. Katsoy Philip, ganda. Ang ganda na naman. Ang ganda na naman, oh, tingnan mo. Huli ko. Nakaano na ako, 4. Ay, pukulan mo ng pukulan, nuno. Oh. 5 na pala. Naka-5 na pala ako. Oh. Yan, shoutout kay Katsoy Mart, saka kay Katsoy Philip mga tayo. May pumasag dyan kanina Katsoy. Dyan sa gilid na yan. Kapal ng burak. Kapal. Mga ganyan. Pinupukulan mga tayo ni Katsoy Mart yung gilid. Nasa dulo ang kibit, Katsoy. Gilang. Ikot kayo, sige. Manoy Bek, bilisan mo na Manoy Bek. Isa pa, yan. Uy. Sabi ko na nga ba, pag mga ganyan, maghatak na ganyan mga toy, sus. Yan ang mga gusto kong hatak mga toy. Diyan, grabe, kababaw lang yan mga toy, tingin nyo lang. Yan, isang dangkal lang, 2 inches. Diba? Grabe, ang laki. Saan? Naku po, dito lang yan mga toy, sa Taytay Rizal. Naku. Ay, Diyos ko po, thank you Lord talaga. Ito na ang ginagawa natin dito. Successful ang ating adventures. Yung isa pa, kinikilig ako mga tayo pag ganitong labanan. Laka, di tinuloy itong isang tauto. Ito mga tayo, ito itong tauto na to. Tinapunan ko kasi yan mga tayo ng tibulats mga tayo, yung mga defective natin tibulats, yung mga maliliit, yung binigay natin kay Kabiwas. Uy, Kabiwas, asaan ka na ba Kabiwas? Magdala Kabiwas ng magandang bulats. Yan, maliliit kasi yung bulats natin mga tayo. Di tinatablahan, ay di tinatamaan. Talervin, Naku.
Lagpas ano ka dito tol, dibdib pag ikaw tol dito. Ang dongis na nga natin mga toy, kailangan kasi yung ganyan mga toy. Pag namimiwas kayo, wag kayong ano, wag kayong choosy. Sigurado yan mga toy, pagka namiwas kayo, talagang number 1 talaga yung kamay nyo, madumi yan. Ayan, ganyan lang siya mga toy. Oh yan oh, napakababaw lang yung mga toy. Tapos dito lang. Tayo mo ulit. Ugoy, tayo na naman. Grabe to, kinagat to mga toy. Ano nangyari? Kinagat to. Uy. Opa. Babalasahin. Dito ka lang. Balasahin kita. Gusto mo? Nasobran ko sa bato ata ito. Atay, maglagay tayo ng payong mga toy. Tagal ni kabiwas lagot. Ang tagal naman, hindi ata matutuloy. Mukhang nagsumilang na naman yung mga grupo. Kaya kasi nila mga toy ng ano, lusog. Tinatawa na lang ako sa GC. Kailangan natin lusungin kasi ano mababaw na Kailangan gumawa tayo ng paraan para magkakawa tayo ng ano, pandururugtong. Sabi ni Bicol ako. Patay mati, nabulabog tayo boy. Dinaanan nila, wala naman daan dyan. Sayang. Yan pala mga toy, nagsusunog pala sila dyan Bawal na nga yan Mariusip talaga itong mga kabataan na to. Hindi na lang mga magtrabaho sa mga gandang lalaki ng katawan Hindi na lang mamasukan sa maayos na parang halakal yung ginagawa Mariusip. Nangira pa sila sa kalikasan. Ay nako. Sakit sa ano mo to Kapit kayo mga toy pagdating sa spot natin na ba. Doon mga toy, doon sa bandarong mga toy. Doon tayo sa pinakang dulo ng spot natin na malupit din. Saka mga toy, ganda na sana itong dawi mga toy. Nakapagpisto na sana ako ng kaso bigla naman dumating sila. Yung mga toy, pakita ko sa iyo yung huli ko. Ganda sana mga toy gaganda sana mga toy. Mga buhay pa yan. Ang ganda ng size naka dalawa pang 5 fingers. Sayang. So yun, tara mga toy, doon tayo. Banda ron mga toy, dulo. Mamaya kasi dito uuwi pa yung mga yan nagsusunog uuwi pa yan, dyan pa rin dadaan yan. Ayan, maghanap tayo dun sa dulo na mga toy, sa dulo. Let's go mga toy. Tapos si Kabiwas, wala na pati si Kabiwas, di rin pala dumating. Hanggang ngayon wala pa. Alas 8 na na tayo yata lumusog. Doon tara mga toy, dito tayo mga toy. Ang ganda mga toy. Ganda kangkungan to mga toy. Diyan ako mga toy nag-ispa to. Diyan sana malusong natin yung dulo niyan. Grabe ang kapal ng water lily mga toy. Ayan mga toy, na ko mga toy yung spot natin yung nakaraan. Yan, dito tayo mga toy sa dulo. Kaso hindi diyan yung daan mga toy, dito umikot ako dyan sa kabila. Napaka tong spot natin mga toy dito kasi malalim-lalim pa to mga toy. Ayan. Ayun, huli dito na mga katoy. Uy, mahirap lang spot mga toy dito ka, come on baby.
Yes sir. Ayan mga tay, ito lang ano natin pisto kasi nababasa na yung ano ko masyado mga tay, nabababad tayo. Si Manny nabababad na mga tay. Nandito tayo, naka ano tayo sa ano, gumawa ako ng ano na kubul-kubul. Yan mga tay, ang dami ko na huli mga tay. Oh, yun na. Ito na naman. Ay, nakagat dito banda rito mga tay, kinagat oh. Yan. Oh, yan na naman. Uy, ganda. Ay, umalis na yung ano. Ay, ganda mga tay. Uy, kunin natin to. Baka makawala. Ay, naku. Hindi sana makawala. Come on, yun. Uy. Ay, salamat. Dumadawi na. Ay, thank you Lord. Oh, grabe ang, ay, muntik na. Oh, muntik na. Ganda. Sabi ko na nga ba, porsada ko tong ano to, area na to. Yan naman. Sinasara ko mga tayo kasi. Oh. Uy, thank you Lord. Baka lumokso eh. Di na kinaya ni Katoy yung ano doon ah. Init din. Yan, umuwi na. Try tayo ulit mga toy. Dito lang tayo mga toy. Pasensya nyo na yung video mga toy. Yan mga toy, kitang kita na yung namimiwas din mga toy. Nakabila. Sino kaya yun? Mukhang ano mga toy, Tisoy Anglers ata. Naka-base sila ng Tisoy Anglers eh. Naka ano siya lang. Solo din siya doon eh. Shoutout sa'yo toy. Hindi rin si Boss Joel yan kasi ano eh, nasa Wonder Ilog daw. Kabiwas mga toy, masama raw pakiramdam. Ayun, solo na naman tayo dito, siglang. Ayan, umangat muna ako mga toy kasi ang lamigan ng paa ko eh. Ayan, try tayo ulit. Ayos, nakawalaan sa akin mga toy isa. Ang laki sumirit eh. Yeah. Ayan, mahirap tong spot pero ayos na. Maya na tayo mag ano, lulusong. Ganito lang muna tayo. Ayan, ganda mga katoy. 3 taw-taw. Ayan, ayos na. Ganda nito mga katoy. Kung medyo malalim-lalim pa dati, napunta na natin dito. Ito yung kursada ko mga tayo, sa may sulok na yan. Kaso umaagos pa ganun. Try tayo ulit mga tayo. Mukhang nag-floater lang kasi siya. Dapat nag-bottom siya. Yung may spot doon mga tayo, dapat nag-bottom sila. Dalawa sit up doon eh. Minsan na-zero ko sa floater doon mga tayo. Na-zero ko doon eh, sa butong kumagat. Dapat dalawang sit up sila doon. Hindi ata napanood ng gusto yung video natin. Yung highlight lang ata napanood. Nakaisa lang ako sa floater nga pala. Oh, tama, isa lang pala nun. Sit up pala natin ito, baka kahit mababaw yan mga tayo, baka makahuli tayo ng malaki. Mahirap na, baka huwag tayo magkumpiyansa dyan. Yan kasi ito kasi mga tayo, malalim-lalim na yan. Kaya baka mayroong mamaw. At natin ito mga tayo. Hindi kasi tayo makaano mga tayo kasi ito mayroong ano, pinagtatalik sa bakod eh. May wire, di tayo makapag-cast na maayos eh. Kaya pag ganyan lang mga tayo, pagka nag-cast ako,
Dito sana gusto ko maka ano. Kaya daming huli to kanina mga to eh. Doon sa ano, doon sa unahan. Uy, huli ka ba? Huli ka boy. Kaya gusto ko makahuli. O gusto mo na magpahinga? Napagod na siguro kayo na mga to. Yan ang nakahuli sa akin. Daming hinuli, alas sa kanya doon. Dinaanan natin. Uy, yan na naman. Yun o. Yun o. Yun mga to, huli. Yun, laki. Laki na naman. Grabe tinakbo. Uy. Dito ka, aray ko. Na ano yung ano ko. Dito ka dali. Ay. Dito lang ako eh. Oy. Yun, dito. Ang iyo. Yun, teka. Come on. Saan ka na? Yun. Sini. Uy, grabe, laki pa naman. Ay, grabe, biglang tinakbo mga katoy. Nakakababaw lang yan mga katoy. Kita ko nga yung ano, yung lupa. Yun o. Kasi yung isda, biglang may lumalabas sa kangkong. Sa water lily, biglang naglalaro dyan sa gitna. Siguro, napansin nila yung ano ko. Tingin ko, lunok oh. Yung mga tayo. Gutom na gutom sila kasi talagang bilang dawi na marami sila. Antik na naman ako dun. Ang lalaki pati mga tayo. Oh. Grabe oh, mga tayo. Thank you Lord. Sarap na naman sasabawan. Anday pa naman mga mga tayo dito. Mga kangkong sa gilid-gilid. Pwede na yan mga tayo dito. Huwag lang dun sa mga mga talagang palakang sa kangkungan. Pero pwede naman yan mga tayo pagka ganyan. Pang ano lang, personal. Huwag lang kayo magbibenta. Saing ko sana bigla na magtinakbo. Ayan mga tayo. Diyan lang siya. Sige lang ang ganon mga tayo. Andoon na wala talaga ng kagat dito. Parang nakalasan kasi ko na malaki dito mga tayo. Ganda naman ang floater natin dun. Sinisikapan ko to eh. Biglang tinakbo. Ganda matay sa may extra na pamiwas mga tayo. Pagkain niya na ano, medyo matumal-tumal. Damihan nyo yung sit up para nakakalat sila. Yan. Mga tayo. Nagat na naman. Huli na naman. Huli nga mga tay. Huli. Yun oh. Kala ko wala. Kala ko wala mga tay. Huli na naman. Uy. Grabe oh. Uy laki. Teka lang. Iyon. Di baling magsarabud-sarabud. Basta dakula. Grabe. Nakahuli rin dun mga tay. Grabe ang laki oh. Pangalawa na to dun mga tay. Nakawala yung isa. Oh diba. Grabe ang laki. Kala ko dito na mga tayo. Nga lang nagsarabudan. Kasi di tayo makapukol na maayos. Yan, grabe yung mga tayo. Ay, thank you Lord. Ayun mga soy. Yun lang po muna mga tayo ang ating fishing adventures. Dito sa may Taytay Rizal. Sa may Lusungan. So yan mga tayo, nakalusong talaga mga tayo. Hanggang ano lang mga tayo. Hanggang dito. Mayroong party na hanggang Baywang dito. Tapos may party na hanggang wet po. So yan mga tayo. Yun ang fishing spot natin ng mga tayo nung nakaraan. Yan mga tayo. Dami kong huli dyan mga tayo sa kabila. So yun mga tayo. At yun nga. Dito lang muna mga tayo yung ating fishing adventures no. So wala, di nakarating si Kabiwas kasi ano
masama raw pala yung katawan niya kaya ano, hindi siya nakarating dito. So yun lang mga tayo, pakita ko sa kayo yung ano, yung huli ko. Grabe, ang ganda mga tayo. Goods na goods naman na. Yan, gamit natin, taw-taw natin ng itong mga lakasan. Yan, ito nga, yung umarbis kanina, yung ano, umarbis yan, yung ano, yung floater na mabigat. Doon lang yung natin. Tapos ito yung huli ko mga tayo. Grabe, ang ganda ng size kaya mga tayo. Oh, grabe oh. Mga tayo, grabe, ang gaganda. Oh, oh, sasino. Mga tayo, oh, dito kasi magpapala. Hindi natin maano. Yung mga tayo, thumbnail ko ito mga tayo. Grabe, ang ganda. Ito po, ilahan mga tayo. Yun oh, ang dami. Yung mga tayo, yan. Yan mga tayo, yun oh, grabe. Tapos dami ko pa nakawala yan. Dito, yan mga tayo, dalawa. Tapos dito dalawa rin. Dito isa. Tapos doon mga tayo, tatlo. Yan, doon lang yan mga tayo. Bali sinagad ko lang dito. Siguro kung hindi tayo na-istorbo kayo na yung ano, nung nagsunog ng tanso, siguro dadawi ng gusto rito mga tayo. So yun lang mga katay, no? At maraming salamat kung umabot po yung inyong ano, kapanood dito sa may dulo mga tayo. Baka naman humingi ako mga katay sa inyo. Baka naman pa-support naman mga tayo, pa-like and share naman. Huwag nyo naman i-skip mga tayo yung ano, yung ads kasi doon tayo kumukuha ng ano, panggas lang mga tayo. Yun nga mga tayo, maraming salamat sa inyo mga tayo. See you next vlog tayo mga tayo. Yan na naman. Ay sus, kagat yun. Kagat yun mga kasi, kagat yun. So yun, nabigla ako na eh. So yun lang mga tayo, no? Maraming salamat po. So yun naman, thank you Lord. So yun po.